Hello mga kachapsoy, pupunta namin yung bahay ng aking pinsan. Kasi nga ha? Hello mga kachapsoy, papasok na kami sa isang eskinita na hindi ko alam kung saan ang lagusan. Lagusan ba ito papunta ng Encantadia? Gago! Hello mga kachapsoy, mag-hi naman kayo sa akin mga kachapsoy dyan. Yan, break it down yo. Oh my God! Wow! Hala mga kachapsoy, patok to sa aking vlog. Hala, ano ba yan, nagkakagulo na sila. Hala mga kachapsoy, patok to sa aking vlog. Hala, ano ba yan, nagkakagulo na sila. Hindi pa man din umiinom sila pero parang lasing na. Hello. A few moments later. Hello mga katapsoy. Mga katapsoy, nandito na kami ngayon sa Barangay Little Venice. Gaya din ng ibang mga lugar dito sa bayan ng Lawang. Ganun pa din. Kulang na mga bisita. Walang banderitas. At walang magarbong mga handaan. Yung kalsada, may mga tao pero hindi naman ganun karami kumpara nung mga nagdaang mga taon, mga kachapsoy. Yeah. So, ayan mga kachapsoy. Maraming tao, sir. Maraming tao pero hindi naman ganun karami kumpara nung mga nakaraang pista. Ngayon may mga tao pero mga tao nga. Mga tao nga sila. Mga tao nga mga kachapsoy. Malamang tao sila, hindi naman Oo. sila. Hindi naman sila handa. Ayan mga kachapsoy. Nandito kami sa may technical banda. So, wala, dumaan ka kahit one way. Dito tayo, sir. Oo. Hello mga kachapsoy. Ngayon naman papunta kami ng simbahan. Titingnan natin kung titingnan natin doon yung kalagayan ng simbahan. Tapos pati na rin yung Plaza Rizal. Tingnan natin kung nandun pa si Rizal. Hindi kasi yun napapagod eh. Maghapon magdamag nakatayo lang doon. Tingnan natin baka wala na doon, baka namiesta na eh. Ayan mga kachapsoy. Ayan chapsoy. Ayan kachapsoy
Ngayon lang, Tam. Tara, dito. Takot sa mayan. Buka agit. Ano, dito natin sa marmar, makanda ulit yun. Ha? So, hello mga kachapsoy. Ayun. Nandito na kami banda sa ano. Bumalik kasi kami kasi may nangyaring kaguluhan doon sa sa unang kalsada, unang kalyeng dinaanan namin. So, dumaan kami dito sa kabilang kalsada at pupunta na kami. So, ayan mga kachapsoy, nakikita nyo naman. Ito na dito yung ikalawang bahagi ng simbahan. Ayan. Ay, madilim. Pero ayan, kita pa rin mga katapsoy. Ayan yung plaza. Di mo sir, may pulis. Ito yung auditorium. Under, sa galaan na Peter. Ha? Sa may simbahan. Dito lahat ito sa may simbahan. Ito na mga katapsoy. Ayan mga katapsoy, ayan yung plaza. Nandito yung simbahan. So, ito yung kumbento. So, hello mga katapsoy. Ngayon, punta ako sa aking kaibigan. Ito, nanang sa Dilanyaran. Anong tawag dito? Sa lugar na ito. Pagkaalala ko parang ang tawag dito ay sa waray duruungan sa padi. O sa Tagalog tawag ko na ano, daungan ng sasakyan ng pari. Kasi mga katapsoy, mga bangkang dimotor yung gamit dito. Ayan mga katapsoy. Okay. Hello mga katapsoy. Nandito na kami sa bahay ng aking kaibigan. Ayan sir. Sarado lang. Tok-toke daw. A few moments later. Hello mga katapsoy. Nandito kami ngayon sa plaza ng ng bayan ng Lawang. Ayan guys, yung simbahan. Ayan guys, madilim na. At ayan yung plaza. Ayan yung RHU. Ito yung kumbento. Guys, ayan At yan yung aking pinsan, si Bibi Unto. Sweet is the hour to remember the days I have had in my childhood. On this blessed afternoon, as I view to the red horizon, moments of past recollection comes from the depth of oblivion, bringing the charms of nature on this beautiful afternoon. The golden sun
to smile. I could not help but feel lonely. I could not help but feel weary. So beautiful is the wandering, so enchanting is Rawi's peace, so majestic is partial bliss. Such is the love of sunset.